Good morning everyone! Today meron tayong pansit. It's not just an ordinary pansit. It's someone give me this one. And it's a sun-dried pansit bato. So nakita ko yung texture niya. It looks like yung ginagamit nila sa pansit batil pato. So dahil very special tong pansit na to, it's not just an ordinary pansit. So, I don't want to make an ordinary pansit luto lang din. So, gagawa tayo today ng specialty ng mga tugigaraw yan. So, hopefully magawa po ng pasintabi po kung hindi ko po magawa ng maayos katulad ng authentic pansit batil patong ng tugigaraw. But, tatry natin gawin yan at subukan gawin ang masarap na specialty ng pansit batil patong ng tugigaraw. And this one is, I think it's from the Philippines. So susubukan natin at gagawin natin. Special na pansit na ito. Oh, di ba ang ganda ng pansit niya? So, lalo nating pasarap yan. Let's go! Allow me to remind you all na mabilis lang natin ito lulutuin itong atay. Kasi, the more na matagal mo lulutuin ng atay, the more is titigas at tutungan. So, yung sakto lang. Mag-brown lang siya at makita mo luto lahat, okay na yan. At itatabi natin. Pwede na to. Set aside muna natin.
My pansit! lechon kawale or lechon karahay na sinasabi nila. So, some. At ang ating taga-tikim, ang partner daw niyan is, lalagyan mo daw to. Ay, teka, yung sabaw muna pa pala. Ha? Hindi siya nilalagay. It's separate. Talagang soup lang ba siya? Ganyan daw siya, separate siya kinakain. Teka, pakita ko muna to. Ito ito daw yung sausawan niya. Nilalagay mo daw dyan. Dahil wala tayong kalamansi, lemon lang, maraming sibuyas, at saka, lagyan mo na, suka and toyo daw. May, tapos lalagyan natin ng suka and toyo. Suka and toyo na tong ano na to. Sige na, bus mo. Yun, ganyan daw. Pero duda ako kung susubukan ng kapatid ko yan. Sarap yan, tilalagyan pa ng sili. Tikman mo muna yung soup. Ibang kutsara, baka matikman mo yung suka agad yan. Eh? Maasim yan. Sarap? Ha? Really? That's the pansit batil. Ito yung patong, the itlog, and the toppings. And then, this is the sabaw. Parang lomi. Try mo naman yung pansit. You should try kahit konti lang para alam mo. That's the, ganun daw kasi kinakain siya. Pale? Ganyan daw kasi siya kinakain. Oh. Ang tagal kumain. Diba? Atay, my favorite.
Natin yung... Pansit. The lechon karahay. Saan to ba? Bigay sa atin. Yung pansit. Saan lugar? Tugigaraw. Famous pansit batil ng Tugigaraw. And hopefully nagawa natin ng makatarungan ng kanilang pansit batil patong. Oh, how is it? Yummy! At least hindi tayo pumalpak. Kung Kahit bago ka itlog. sa aking channel, oh yeah, you tried that itlog. You don't like the sariwang itlog, di ba? Like Gusto mo and luto, share. pero ano mo nga siya, i-cut mo siya, yung tutulo yung itlog niya. Oh, see? Yummy! Alam mo, Like and share. picturean. Subscribe.